Thanks be to God for another opportunity na binigay sa atin ng Panginoon for us to come together para mag-meditate on God's Word. Kung kayo po ay nasa ibang bansa, so you're wrapping up your, I mean, you're starting your day pa lang. I'm sorry. You're just starting your day. So it's a morning for you. So I hope na itong devotions natin would truly be an inspiration and encouragement for you. Now for those who are in the Philippines, uh, we're wrapping up our day We're getting ready to sleep. So ito rin po yung opportunity natin to uh, meditate on the word of God. So i natin po ang sarili natin. Uh, can we sit down somewhere, Magpahinga po lang tayo, makinig. Uh, can we uh, stop whatever is ginagawa natin kahit na yung mga simpleng bagay just for us to focus lang, no? And uh, center natin yung ating buong pagkatao uh, upon the presence of the Lord at maging ready tayo to receive whatever word or words God may plant in our hearts tonight. Amen. So i-ready po natin ang ating mga sarili. Purihin ang Panginoon. Gaya ng sinabi ko, ang topic po natin tonight is uh, hurt by words so kapag tayo ay nasasaktan dahil sa salita na kapag tayo ay uh, nasasaktan on the physical level siguro kahit paano parang mas madali natin ma-accept -ano ma and we we anticipate siguro na you know over time gagaling din naman yan. but I suppose it's really different when yung hurt natin is really coming from words, you know? We know that there are people sa mundong ito, sa paligid natin, sa family siguro, mga kakilala, kaibigan, even social media minsan. You know, sometimes people have a way with words and they hurt us. At uh, kapag yun yung nang, nangyari, it seems to be a, a totally different experience, no? Kasi, talagang it's hard to recover uh, when we are hurt by words. Parang tumatagos talaga yan, no? It affects us deeply in our hearts and it seems like nahirapan tayo to just go back to normal, kalimutan yung narinig natin o sinabi sa atin. Uh, most of the time, yung mga cruel words na binitawan ng kusino man uh, stay in our minds. At parang paulit-ulit nagre-replay, you know? parang last song syndrome. And it's hard, no? Hindi tayo maka-move on, hindi tayo maka-move forward. Dahil may sinabi si ganito, may narinig tayo ng ganyan, you know? So, how do we actually uh, deal with this, no? So, tayo po ay um, mag-meditate mula sa Psalms uh, 12, okay? Starting in verse 1 all the way to verse 8. So, basain po natin to, starting in verse one. Help, Lord, for the godly are no more; uh, the faithful have vanished from among men. Everyone lies to his neighbor; their flattering lips speak with deception. May the Lord cut off a flattering, uh, cut off all flattering lips, and every boastful tongue that says we will triumph with our tongues, we own our lips, who is our master. In verse 5, because of the oppression of the weak and the groaning of the needy, I will now arise, says the Lord. I will protect them from those who malign them. Verse 6, and the words of the Lord are flawless, like silver refined in a furnace of clay, purified seven times. verse 7. O Lord, you will keep us safe and protect us from such people forever. Finally, in verse 8, the wicked freely strut about when what is vile is honored among men. Ito po ang salita ng Panginoon para sa atin. Nawabuksan natin ang puso natin sa Kanya at maging ready tayo na tumanggap no, ng mensahe sa ating puso mula sa banal na Espiritu. So, tayo po ay manalangin. Let's pray, asking God to guide us sa ating uh, meditations for tonight. Lord, um, salamat po for gathering us tonight. And uh, tunay nga, Panginoon, isa sa pinakamasakit talaga na karanasan when people say hurtful words sa amin, Lord. And it's so hard to just process that. Uh, whether na narinig namin mismo o nabalitaan, uh, hurtful words can cut deep. So, Lord, tulungan niyo po kami by your grace and mercy. Help us, O Lord, as we meditate on your word. Dito, dito sa Psalm 12. And may the Lord just open up our eyes, our, our hearts to the truth that is hidden in your word, Panginoon. So, maraming salamat po. I give you praise and we open ourselves to you, Lord God. Speak, O Lord, to your people at gamitin niyo po ako, Panginoon, as your servant, as your mouthpiece. Salamat po, Panginoon. Thanks be to God. Thank you, Lord. Amen and Amen. So, tayo po ay uh, mag-meditate tungkol sa topic po na ito, no? At ang question natin tonight is, uh, how should we respond when we are hurt by words? Like I said, di ba po talaga, no? Pag tayo ay nasasaktan dahil sa mga sabi-sabi, mga criticism, mga chismes, mga kwentuang hindi naman totoo, mga paratang. I can go on and on, but you know what I mean. Ito yung mga words na minsan pag nakarating sa atin, talagang tumatagos sa uh, puso't dibdib natin, no? Talagang nasasaktan tayo na o oh, offend tayo. It's very hard to recover. Pero bilang mananampalataya, no? How can we respond? And how should we respond? I believe we should guard our hearts in four areas, no? As I meditate on this psalm kanina, I see four areas na dapat bantayan natin ang ating mga puso. Especially kapag may mga tayo mga salita. First of all, guard your heart against overreaction. Guard your heart against overreaction. Let's look at verses one and two to see this idea. Now, sabi sa verse twenty, uh, sa verse one rather of chapter twelve, help Lord for the godly are no more. the faithful have vanished from among men. Now, please understand. Now, whenever David or any of the psalmists would write things down, it's because they're just being honest. Sinishare nila yung kanilang nararandaman. And that's why kailangan careful din tayo pa nagbabasa ng psalms. Hindi porket sinabi ni David ganito o ganyan, ay gagawin na natin. No? Uh, dapat evaluate natin if it is simply just, uh, you know, parang silakbo ng damdamin. And so we use other scriptures to verify, uh, is David or a psalmist, kunyari, you know are they saying something na dapat natin pakinggan o dapat natin sundin? Or are they just expressing their hearts? I believe in this case, uh, David is just expressing his heart. No? Um. Uh, Sabi sa verse 1, you know, help Lord, no? For the godly are no more. Now, that would be an exaggeration, no? Naalala ko si Elijah, you know, also in the Old Testament, nung siya Elijah nga parang uh, inahabol, you no? Know? Uh, ni Ahab, you no, know? at uh, ni Jezebel, you no. Know? Ah, uh, talagang umabot siya sa punto na nagreklamo siya kay Lord, sabi niya, Lord, nag-iisa na lang ako na godly person sa buong Israel. And of course, nirebuke siya ng Panginoon. Sabi sa kanya na hindi totoo yan. There are 7,000 more. Uh, ika nga, godly people have not bowed their, their heads to Baal. In other words, uh, si David, because of siguro yung epekto sa kanya ng mga hurtful words na naririnig niya, uh, he felt like parang, you know, wala na siya mapagkatiwalaan. Parang lahat na lang ay, you know, Uh, parang sinungaling. So help, Lord, for the godly are no more. The faithful have vanished from among men. So ito po ay hyperbole. Ito yung tawag na exaggeration or exage. Again, sabi sa verse 2, Everyone lies to his neighbor. Their flattering lips speak with deception. Now, notice nyo, no? everyone. Now, siyempre, Kasama ba siya doon? Siyempre, di ba, at <laughs> the very least, hindi siguro siya kasama doon. But he's talking about yung, siguro yung pain na kanyang nararamdaman because of the hurtful words na nakakarating sa kanya. And he's uh, basically overreacting, no? And he's, uh, siyempre, when you're in pain, minsan, parang nilalahat mo na, you eh, know? Lahat, sinichismis ka, lahat, you know? May mga sinasabi sa iyo, pero hindi naman totoo. Actually, this is something na kailangan ko sabihin sa inyo. You need to guard your heart against overreaction. Minsan may narinig ka, sinabi sa iyo ng isang tao, Uy, alam mo ba, sabi ni ganito, sabi ni ganyan. And then they will tell you something na ma-hurt ka ngayon. Now, of course, dahil hurt ka, may tendency ka minsan na parang mag na Baka hindi lang yung tao na yun na nagsalita. Baka meron pang mga iba. Baka maraming tao na nag-uusap-usap. Baka buong church na yung nagchichismis. That kind of overreaction, no, is really, ay, ay, ika nga, a sign of, ano natin eh, yung pang, uh, our lack of, ano, security in the Lord Jesus. Uh, maybe totoo yung narinig mo, pero baka isang tao lang yun. Baka nga hindi pa totoo yun eh lalo na na pag nakarating sa iyo through another person. Meaning, magingat po tayo, let's guard our hearts kasi minsan nakakarating sa, sa atin yung balita. Pero the way na ibinabalita sa atin, yung tono, yung paraan, yung salitang gagamitin, talagang mapoprovoke na tayo na magalit. Without necessarily understanding kung anong maaaring naging context ng salita na yun. Or what was the intention of the person or even ano ba yung context ng pag-uusap. Sa madaling salita, brothers and sisters, huwag po tayo mag-overreact. Pag medyo nakarinig tayo ng hindi maganda, huwag natin isipin na parang lahat na lang ng tao makasalanan, lahat na lang ng tao sinungaling, lahat na lang ng tao chismoso. Over naman yan, no? Uh, alamin lang natin talaga kung sino ba yung nagsabi at kung totoo ba talaga na sinabi niya yun. I always tell the members of RLCC, isang susi para hindi laging napupunta sa mga away. Is to confirm before you conclude. A simple motto lang, confirm before you conclude. In other words, alamin mo muna kung totoo bago ka mag-react. No, some people they just react, they get upset. Yung iba, you know, aalis sa church kasi ni, sinabi daw ni Gerito, sinabi ni ganyan. Yung iba, alis sa ministry, yung iba, whatever, no, magre-react ka ng sobra because nasaktan ka eh. But again, let me just say, uh, baka nasaktan ka because may sinabi sa iyo na uh, masakit, pero not necessarily ganun naman talaga yung pagkasabi. Or maybe baka siya lang yung nagsabi ng ganun. O di kaya naman the Lord may be surfacing something in your heart, na uh, maybe hindi ka aware like yung insecurity mo or yung pride mo no na medyo nasalte because so, oh, narinig mo yon even though maaring hindi naman sinabi yon so let's guard our hearts against overreaction amen magkalma tayo at uh, let's uh, breathe deeply at uh, wag agad nating isipin na oh, ito sinabi ni ganyan let's confirm kausapin natin yung tao I-verify natin kasi words by themselves can mean anything, di ba? Depende kung ano yung context, depende kung ano yung tono, depende kung ano yung motive. So, wag lang natin isipin na pag may nakarating sa ating mga words, lahat na masakit. Parang yun na talaga agad yung parang iisipin natin. Okay? So, this is maturity po, mga brothers and sisters. Wag agad tayo mag-overreact. Amen? Let's guard our hearts against overreaction secondly uh, let's guard our hearts and you know, or guard your heart against revenge okay Kasi see an typical na parang reaction natin pag nasaktan tayo somebody says something gusto nating gumanti but let's look at uh, verses three and four para maunawaan natin to. in verse three may the lord cut off all flattering lips and every boastful tongue sabi ni David. Now, interestingly, yung bagong translation ng NIV, medyo malumanay lang ang pagka-translate. Sabi kasi, may the Lord silence all flattering tips, uh, lips and uh, every boastful tongue. So, silence lang. Pero ang talagang original translation is may the Lord cut off o putulin niya, no? All flattering lips and every boastful uh, tongue, no? Sabi niya sa verse 4 that says we will triumph with our tongues we, we we own our lips who is our master So sa galit ni David ah, para nagpe-pray siya Lord putulin mo mga dila nila Again this is another example po no of uh yung, ika nga, yung emotion ni David ay lumalabas kasi he's really upset nung sinabi niya may the Lord cut off all flattering lips and every boastful tongue kasi narinig niya sa mga tao, no? we will triumph with our tongues, we own our lips, who is our master. So siguro na-trigger talaga yung kanyang uh, righteous indignation, yung tinatawag na gano'n. So talagang nagalit siya, Ini gusto niya putulin na ni Lord yung mga dila nitong mga taong ito. Now, pag nagbabasa tayo ng psalm, you know, at nakakita tayo ng mga ganong mga statement, minsan, ano na iisip agad natin, ano, talagang puputulin ni Lord? O kaya, misa, mayroong mga psalms, no yung tinatag na imprecatory psalms. Kung saan yung, yung psalmist, parang misa, nagpe-pray siya, Lord, i, you know, ay, uh, ay, mo sila sa mga bato or something like that. You know, misa, mga children pa, no, dash their children against the rocks. Siyempre, pag binabasa mo, parang masyasyak ka. But remember, remember this, that's not the way to read the psalms. The psalms are honest expressions of the believer, as he struggles throughout life no some of what uh, you know uh, the Psalmist would say would be a good lesson that we should actually imitate Pero we should be careful kasi hindi lahat ng kanilang sinasabi is meant to be followed like in this case sabi niya putulin mo yung mga dila nitong mga taong ito no, were for sure you know galit siya eh. pero again this is the second point na gusto kong sabihin pag tayo po ay na-hurt, no? kasi may narinig tayong chismis, may nabalitaan tayo sinasabing masama sa atin, nasaktan tayo kasi narinig natin si ganito, narinig natin si ganyan, mag-iingat po tayo, guard our hearts, ano? guard your heart uh, against revenge. Kasi minsan, ang ginagawa ng mga tao, lalo na, di pa nila confirm no? talagang gaganti na sila, gagawa na sila ng mga aksyon, Of course, merong iba't ibang klase ng ganti. Not necessarily na kukomprontahin mo yung tao tapos sasabihan mo siya na masakit. That's one form. Pero yung iba, mga passive-aggressive, eh. parang mawawala na lang. No? Tapos pag mo, ano ba yung problema? sabi nila, wala lang. No? Pero deep down inside, they are bitter. They are angry. No? Uh, so they would just parang walk away or sometimes just remain silent. Pero may problema, mayroong samaan ng loob. So this kind of response po is not uh, pleasing to the Lord. Uh, ito po yung mga forms of revenge, no? It is a form of parang hurting the other person para malaman niya na nasaktan ka. Okay? Or hurting the church, kunyari. Because we might feel that the church is the one that hurt us. Or something like that. So, yung mga ganong behavior po is not uh, you know, Christ-like. It's immature and talaga nakafocus lang sa sarili. So, guard your heart. Guard your heart against revenge. All kinds of revenge. Huwag tayong gumanti. Again, ang best thing talaga, kausapin natin yung tao na uh, nalaman natin na nagsalita, you know. Uh, kung hindi natin kaya mag-isa kasi baka nahihirapan tayo, let's bring in another person, a friend, para mag makinig sa ating dalawa, you know uh, let's resolve everything through honest and humble conversation. Hindi yung nag-aaway po tayo. At lalo na wag po tayo magpo-post no, sa Facebook kasi nagagalit ka sa isang tao. So parang nilaladlad mo yung galit mo sa lahat ng tao sa Facebook na wala namang kinalaman doon sa sinasabi mo. So mag ano tayo, mag-mature po tayo sa responses natin. Alam ko si Lord naman talaga ang pwede magbago sa atin. But, uh, please understand, so, una, don't overreact. Secondly, you know, wag tayo mag-revenge. Pangatlo, guard your heart against narrow focus. Now, this is important, no? Kasi minsan, nakafocus na lang tayo dun sa sinabi ni ganito, yun, narinig ko si ganyan, you know. Let's look at verses 5 and 6. Sabi niya, because of the oppression of the weak, no? And the groaning of the needy. So, you know, pagikawa na her talaga malali mediba. Eh, so, si David Ganoni. Eh. Pero sabi ni Lord, I will now arise, says the Lord. I will protect them from those who malign them. So, nangusap si Lord kay David sabi ni Lord kay David, ka magalala You know, uh, I will rescue you. And then, sabi sa verse six, no, and the words of the Lord are flawless. like silver refined in a, in a furnace of clay, purified, you know, seven times. So, binibigyang halaga dito yung dapat mong bigyan ng focus, which is God's Word, yung kanyang mga promises. Minsan po, pag mayroon tayong mga hurts, no? lalo na pag may nabalitaan tayo, narinig natin, okay, doon na lang tayo nakafocus. Wala na tayong ibang bukang bibig, kundi yung sinabi ni ganyan, yung sinabi ni ganito. Minsan matutulog ka na lang, pinapanaginipan mo pa, iniisip mo pa lalo. Pag ikaw ay eh, merong kakwentuhan, ulit-ulit lang, lagi mo sinasabi yung kung naman man yung nagawa ni, ni, ng ganitong tao o sino man. So, nakafocus ka lang talaga eh, doon sa, sa hurt mo eh. But si David, you know, tinuturuan siya ng Panginoon, focus on the Lord, focus on His promises. Kasi His promises are reliable. Yung mga salita ng mga tao, siyempre may kanya-kanyang dahilan yan, why they would want to hurt you with their words. Pero sinasabi ng Panginoon sa atin, don't focus on that. Focus on God's promises to you. I-focus mo sarili mo on who you are according to God's truth. Kesa nagpo-focus ka dun sa ano yung sinabi nino, sa nabi ni ganito. Ang tanong ko sa iyo, ano ba yung totoo? Yung sinabi niya o yung sinabi ng Panginoon? This is the kind of thing that uh, I hope na makonsider natin. Uh, the Lord wants us to become more mature in our faith instead of being childish. Yung parang pag nagtampo, tampo na. Okay? And then last but not the least, guard your heart against unbelief. Kasi minsan, dahil nga yung mga tao, hindi mo na mapapatigil yan. May isa, nagko-question na tayo kay Lord, Lord, ba't mo inaalaw ba itong mga ganito? Ba't hindi mo parusahan itong mga taong kita? No? Let's look at verses 7 to 8. Sabi niya, O oh Lord, you will keep us safe and protect us from such people forever. And then he says in verse 8, The wicked freely strut about, and what is vile is honored among men. So this is attention, ano? On the one hand, naniniwala si David na ililigtas sila ng Panginoon. But on the other hand, he's willing to accept na may tension kasi yung mga evil people will just continue to do what they want. So, nagtitiwala siya sa Panginoon. At uh, kahit na minsan yung mga taong nagsasalta ng masakit, parang feeling niya na they, malaya lang silang gawin kung ng ano gusto nilang gawin. Pero David guards his heart, no? He puts his faith in the Lord. So ito importante, pag ikaw minsan ay nasasaktan, nakafocus ka na lang doon sa nararamdaman mo, galit ka doon sa taong nabalita mo na nagsalita, so gumaganti ka, tapos mga mayang konti, pag hindi ka nagtatagumpay, magiging bitter ka na sa Panginoon, you know? Kasi bakit inaalaw ni Lord yung mga taong ganun? And it can just go downward hanggang sa, you know, mawawalan ka na ng faith, that God cares for you. So, these are the things that we must really guard. Masakit talaga yung mga words, pero these are the four areas na kailangan bantayan natin. Una, guard your heart against overreaction. Amen. Secondly, guard your heart against revenge. Huwag kang uh, gumanti. Thirdly, guard your heart against narrow focus. Huwag puro yun lang ang iniisip mo at bukang bibig mo. And then finally, guard your heart against unbelief. You know, put your hope in the Lord. Alam ni Lord yung ganyang mga nangyayari. So in other words, guard your heart when you're hurt by words. Yan ang dapat mong babantayan. Because your heart, no, can easily lose its peace pag hindi mo siya binantayan. No? So, bantayan mo ang iyong puso kapag ikaw ay nasaktan ng mga pananalita. Amen? Put your hope in the Lord. Stop focusing do sa sinabi o ganyan. Alamin mo muna kung totoo ba yan. And then, kausapin mo yung taong involved. I-clarify mo, i-confirm mo. At mag-focus ka sa Panginoon, sa Kanyang mga pangako. At sa lahat, trust in the Lord kahit na may mga ganyan tao sa mundo. Hindi mo mawawala yan. Laging may mga tao na masakit magsalita. You know, huwag kang ano dyan. Huwag mo i-base ang faith mo dyan. Alamin mo na, you know, the Lord holds His people accountable and He will hold them accountable in the end. Amen? So tayong lahat po ay manalangin. Dear Lord, uh, purihin ka Panginoon. Salamat po for your word sa amin, O God. Kung saan, Lord God, ay uh, muli tinuturuan mo kami na kung paano mag-respond. Lalo lalo na kapag may naririnig kami mga masasakit na salita. Lord, I pray for everyone na uh, dumalo rito sa evening prayers. Lord, kung mayroong mang tao na ganun ang experience ngayon o maaring suffering right now because uh, nakarinig sila ng hindi magandang salita sa kung sino man, Lord, would you help that person? Uh, you know who he is or who she is. Would you help that person, Lord, to guard his or her heart in the Lord? Sapagkat ikaw, Lord God, ang nakakaalam ng na ganitong mga bagay. So may this person learn to put his or her trust in God alone. At Lord, kung kinakailangan po nawa, may we learn how to encourage others as well who might be going through this kind of experience. Help us, Lord, to be sensitive, to be kind, and to love people, lalo na yung mga tao who do not yet know or do not yet understand. So, siguro napapareact sila the way normal people react. Pero, Lord, through your Holy Spirit, nalangin ko po na gamitin mo kami so that we can share this truth with others, O oh God. So, maraming salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, for your grace. We love you. We praise you. And, um, salamat po. Thanks be to God. Amen and Amen.